TikToker na nawala ng phone, kinasuhan na nagbalik ng phone, TikTok aabot na ng 3 minutes, mag-ina, gumawa ng bunker, Kuya Mo Will, magbibigay ng jacket sa Senado. Ito ating papabalita kina ngayong linggo. Kamusta yung mga cancer? Ako nga pala si Mocha Frappuccino para maganda na legit fake news sa Pilipinas. So alam ko na medyo natagalan kasi alam nyo naman kung pinanood nyo mga video natin. Oo, 3 araw yun kasi mas maaga ko pinapakita sa members, di ba? Nakalimutan nyo ba? So atin ang simulan. Unang-una daanan na natin si Hazel at ang kanyang boyfriend ay nasangkot sa isang issue kamakailan. Pumunta sa Divisoria itong magjowa na ito at nawala ang phone niya. Ngayon, tinetext niya ngayon itong phone niya na ibalik mo ang phone ko, bibigyan ka namin ng reward. And sabi ng sige. So pero pagpunta niya doon sa pagkakakitaan nila, bigla siya hinuli ng robbery at extortion. Oh, Paolo, dami mo na naiskipan. Merong 1 oras si Tito Rapi dyan eh. O, panoorin mo 1 oras. Ako, dinaanan ko na yon. Bibigyan ko lang kayo dito ng maikling version para mga edits nyo. Hindi sila nagkaintindihan. May ibang oras. Yung mga nasangkot pa dito mga tao na nagbalik ng kanyang phone ay nagtatawanan daw na nag-uusap sila kung saan, kung saan magkikita, may mga reward ko sinasabi. Itong sila, balik-balik sila kasi ang sabi ng mga nasangkot dito sineset up daw nila yung kanilang magic sing. Ang nangyari na magic yung kanilang kasama at na-aresto. Hindi nagtutugma yung sinasabi ng parehong partido. Meron silang mga hindi nagtutugmang mga sinasabi. Kahit si Tito Rafi nyo ay hindi naiintindihan yung nangyayari. Medyo nalugugulan po ako. At kasalukuyang tinutulungan ni Tito Rafi makalabas yung inaresto na nakapulot ng phone, quote unquote. Alleged ang mga ito. Siyempre mga tao naman to walang pake sa isa't isa kaya nangyayari. Sandali lang po ma'am TikToker may ginagawa lang po kami. Ngayon ang iniisip naman ng mga ng TikToker na to. Tumatawa-tawa pa kayo dyan. Kukunin nyo ba? So inisip tuloy na negative to na talaga nanakawin na in-entrap na ngayon. At dahil doon, iniisipan niya i-entrap na lang mga ito. Siyempre may mga kanya-kanyang mga responsibilidad yan na hindi agad na ibalik yung phone. At ayun, doon na nagsimula, nag-viral dahil nga pinost ng isa sa mga kasamahan nito mga nakakuha ng kanyang phone sa social media. Alam nyo nang bawal nyo ilabas sa mga personal na numbers, address, so anything to identify isang tao. Ito'y common lalo sa social media, hindi mo pwedeng pakita yun, kailangan mo harangan. Ngayon syempre, itong mga boomer na naglabas ito ay hindi alam. Pero diba, ignorance of the law doesn't exclude you from it. Diba, may sinabi, diba may ganong kasabihan, di porket di mo alam ay hindi ka natatabla ng batas. Ang batas ay sa pangkalahatan. Kayo na mga kailangan niyang isipan ng sagot kung anong pwede niya sabihin. Pero simulat sa poll dito, hindi nagtutugma kayo mga sinasabi kasi nga iba-iba ang kanilang iniisip. Kaya tinatay isang snippet dahil baka ako habulin ni Tito Rafi nyo. Huwag kang iiyak, Hazel, wag. Sayang yung video nyo sa TikTok kung lagi kayo malungkot. Dapat happy-happy lang. Kahit si Hazel, inuulit lang niya yung sinasabi nito kasi hindi rin maano ng boyfriend niya yung tama mga salita para mailahad ang istorya. Kailangan mo agad ng mga tamang salita kasi anecdotal, di ba? Syempre, habang tumatagal, baka may mga nakakalimutan ka ng maliliit na detail. Hindi mo na naalala ang totoo. Tapos dito sinasabi pa ni Tito Rafi na gusto daw yung gumamit ng lie detector test at hindi maganda lie detector test. Alam mo kung gumagana talaga ang lie detector test or sustainable siya, sana lahat ginagamit siya. Sa lahat ng korte sa mundo sana ginagamit siya. Pero hindi. Ito ay para lang sa mga tao hindi alam ang pinagdadaanan ng batas. Kahit ako, pag ginalagay yung kamay ko doon, baka kabahan ako eh. O ngayon, bibilis yung tibok ng puso ko, yun lang naman ang basihan sa mga ganyan. Diba? Yung mga external factors. Paano mo madidiferensya yung mga ganong bagay na madaling nadadaya? Pwedeng kabado lang siya o hindi siya sanay sa mga ganong klaseng test. Taong hindi na maalam ang batas, kala nila, wow, sure yan! Sure alam ang lie detector. Nakita ko sa mga prank video, sa mga yung nilalagay doon. Di ba? Yung makukuryente ka. Hindi. Ibang-iba yun. For the meantime, baka pwede sir, tahimik muna tayo sa social media para hindi na po lumalang sitwasyon. Wow. Yun nga yung punto. Kaya mo nga to alam ngayon, Tito Rafi. Kasi pinalala ng social media. Siyempre, alam nyo naman, meron kang problema, pinost mo sa internet, pagpipiestahan nyo ng mga langaw. Gatas na gatas yan at parehong panig ay magdudusa. Basta ang alam ko lang ay walang 100% tama sa parehong partido na to. Sunod na balita na total maiksi na ang pasensya ko sa TikTok. Pinahaba naman ng TikTok
ng 3 minuto ang kanilang mga videos. Ngayon, alam ko, yung iba dyan, hindi naman nagtitiktok. Gustong-gusto lahat talaga ng mga sponsors or ng mga advertisements ang engagement, kung saan mas matagal ang panonood, ang retention ng mga tao sa mga videos. Kaya nga, OG ang mga YouTube OG ang mga YouTubers. Di ba, lahat ng mga bumabagsak ng mga kumpanya dyan, ng mga video platforms, saan ang bagsak? Sa mga OGs, diba? Sa YouTube lang, kasi dito kalidad. Meron talaga mga content na hindi babagay kung pahabain mo, kasi pang maikli lang talagang estilo. Maikli ang pasensya, maikli ang attention span, maikli sindi ng kokote. Na-excite ako sa anong dadali ng TikTok pag nagawa ng TikTok na 10 minutes yan, bilib na ako sa mga TikTokers. Kung talaga mabibilib na ako. Sunod na balita, yung speedrun to Mag-ina naghukay ng bunker. Kaya nga ba kailan sa KMJS ilabas ang isang istorya sa pagitan ng mag-ina kung saan gumawa siya ng bunker dahil sa drugs. Ating panoorin. Today we are making a bunker. Isang bata ang Ba't yung itsura niya yung parang sobrang addict sa Minecraft? Nauto mo ba yung nanay mo? vlog hindi ang kanyang mga laruan, kundi ang hinuhukay sa kanilang bakuran. Pati tubig. This is third day of making the Parito yung mga kaaway, parito yung mga away sa Minecraft. bunker. Humihingi rin siya ng No water donasyon declogging. para ipag- May you help us actually because we need donations. Inutos daw kasi ito sa kanila ng Diyos na kanilang pagtataguan sa di umano 3 araw ng kadiliman. Opo, dyan, parang yung 3 araw ko na walang internet pala to Pati yung editor ng KMJS pinagtitrapan Bush. Plague ko, sobra katakot kung Tama na. Wag mo nang gawing seryoso to, editor. Kahit ilan lagay mo dyan sound effects, hindi ko to seryoso. Tama na. Ano kung plano to ng Diyos sa'yo? Sana sinabihan na lang kami lahat na bigyan kayo ng bunker. Bakit kami mamamatay dahil sa 3 araw ng kadiliman kayo safe? Ano ba naman Minecraft session to? Ayoko na. Ito mga gumagawa ng ito. Di ba nila tinanong, bakit kailangan nyo po paggawa ng bunker? Ano po meron? May tinatago po ba kayong mga katawan? Hukay, bago tanong. Hindi safe ba to? Ba't para may tubig? Ligtas ka sa paghukom, pero hindi ka ligtas sa pagkalunod sa baba. May mga engineer ba dyan? Parang may mali din. Kailangan mo ng bucket dyan! Ayon kay Charity, ang 9 na taong gulang na anak niyang si Clark ang nagpagawa talaga ng hukay. Minecraft live action! Auto mo na yun. Magaling, man. Kaya yung nawawala na 3 araw na internet. Ito yung mga namimiss ko. nang mag-made na mong bunker. Wow, meron na. May cabinet sa likod. Ba't yung ginawa rin ni Hitler? Hingi ng donasyon. All over the world. Mga donations Nakakwartan ako kasi pag nag-donate ako dyan, sila lang, pwede ba kami sumali doon sa loob ng bunker hanggang ilan? Hindi pwede, hindi pa may COVID. Pag donate ako kasi mamamatay na kami, kayo safe. Ito, donasyon para matapos yung bunker nyo. Walang sense, man. 1,000, Tangina yung mga tao nag-donate. Holy Spirit. At mahahawakan din sila ng paghukom. Sabi kasi ni Seryoso Lord, ba talaga? kailangan natin sumuot ng makakapal na coats. Gago, ayayaman pala nito, kaya pala dami yung oras magsisadya nito. Para naman yung mga naghihirap sa kalsada, nagbebenta ng taho. Tapos sila magtatago. Iniisip na lang ba ng dalawang to na libreng bayad to sa atin? Kaya basta mahukay ka lang, may bayad na May iba pang mga natural na sakuna. Ako na ba ang pagiging tanga? Hindi na ako makakatakas doon. Bakit magtago pa ako sa bunker, tanga pa rin ako Dapat pinapiikot ang ating buhay sa mangyayari sa kinabukasan. Maaaring isa ito sa mga Bakit parang tinititigan yung kaluluwa ko? Kung ang konsensya mo, ate, huwag ka makinig sa anak mo, kakalaro niya ng Minecraft yan, itigil mo na yan, ibalik mo na yun, may pangbayad ka pa para sa tuition niya sa susunod na online test at patuloy ka sa pamumuhay mo. Simbahan ay nirerespeto yan. Yung confirmation yan, yan ang hindi kino-confirm ng simbahan. Kasi yung pinakamahalaga Napaka-vague. puso, damdamin mo, Kahit yung kotse, di naniniwala na sinabi mo, father. damdamin mo. Nire-respeto yung paniniwala sa ganun. Confirmation niya na hindi kino-confirm ng simbahan. Ang kino-confirmation niya na hindi kino-confirm ng simbahan.
So, ang pagiging totoo nung iyong iniisip ay hindi kinukumpirma ng simbahan. Tama ba yung pagkakaintindi ko? Kailangan po magtago ako sa bangka para isipin to. Hindi ko gets. Respetuhin natin ang kanilang karanasan. Huwag natin ibabash kasi maaring sila ang maging daan sa pagbabalik loob nating sa Diyos. Mali ka naman dun. Paano kung yung mga tao pinagtitripan yung mga ganyan? Paano kung, sige, bayaran mo kami, ito, 10,000 lang, gagawa kami ng bunker para sa'yo. Di hinayaan mo lang yung mga taong yun mapahamak, masaya ka ng pera, mauto, maloko. Payag ba kayo? Prevention is better than cure. Hindi ako galit Naaawa ako sa... Gusto ko balikan nila to pagkatapos itong 3 araw na sinasabi nila, gusto ko marinig yung kanilang excuse kung bakit hindi natuloy. Okay? Kasi nangyari na to noong 2012, nangyari na to nung ilang taong ilang beses na ito lang nakakaalam niya. Illusion lang to. Alam ko masakit, pero illusion lang kasi sinasabi nyo ngayon. Pero sige, sayangin nyo. Pera nyo yan. Hindi ko na problema yan. Hindi ko naman yan Minecraft world para pakialaman, di ba? Libre naman. Gumawa na lang kayo ng Minecraft, libre pa. Di ba? Walang katapusan pa yung pwede mong imina doon ng mga bloke. Lord! Galing kay Mayor Saddam Sider. Madilim din naman sa bunker, so wala lang din. Paano na lalagyan ng kuryente sa loob yun? No? Muchang hassle nun. Yung tubig pa. Naku, kinakabahan ako yung mga wire. Hindi ka pwede sa bunker namin kung wala kang drip. Drip bago bunker. Sarad. Ito, dadali mo sa bunker, lolo. Minamataan niya, parang magnakaw to Oo, namili pa siya. Para ba't samayin na anak mo, lo? Ano ba ito katagal? Oh my God, kumukuha pa din siya. Mauuwi ito ng galing States. Scam! Parang yung bunker! Kahit siya, litong-lito sa nangyari. Pero okay lang, basta make believe. Balita, umuulan po ng bullshit ngayong araw. Baka rainy day ito. Ayoko na. Sunod at panguling balita yung nangihiling ko. Si Kuya Will ay tatakbo sa 2022? Sige, sa Jula, mga first week ng August, meron ako malaking announcement sa inyo lahat. So, abangan niyo po yan. Gagawa ka ng bunker din, Kuya Will? Huwag niyo naman nilalait ang mga artista. Huwag niyo naman kami nilalait dahil kami, malinis ang puso. Kami, ang pag-iisip, walang iniisip. No, hindi, Kuya Will. Kuya Will! Hindi, kailangan mo ng utak. Kasi yung mga taong may utak sa Senado na walang puso ay inuutakan yung mga may puso. Ang batas ay ginawa ng mga matatalinong tao. The spirit of the law. Kailangan mo ng kokote dahil hindi mo kayang sundin ang batas word for word. Diba? Hindi naman mga robot ang batas. Kailangan merong mag-execute ng batas sa mata ng isang tao. Bigyan natin example. Kaya pinag-usapan natin dalawa na kailangan magbayad sa bahay natin na buwan-buwan ng ganitong amount. Sabihin natin hindi ka makapagbayad. Kung walang espiritu ang batas, palalayasin na kita. Walang isip-isip, walang usap-usap, walang kahit ano. Pero dahil merong espiritu ng batas, inaalam mo na ng batas, bakit ka di nakapagbayad? Kinailangan mo ba? Paano kung kunyari inatake sa puso na anay mo, kailangan mo magbayad? Hindi ka tayo nakapagbayad ng pambayad mo ngayon sa bahay. Kaya ang espiritu ng batas ay pwede bigay ngayon sa'yo ng leeway, pwede kang bigyan ng oras. Dahil nga sa ganitong circumstansya na hindi ka nakapagbayad na kahit sino naman, di ba? Hindi makapagbigay ng tamang pambayad kung may ganitong sakuna na naganap sa kanya. Hindi sakuna ng 3 araw ng gabi, pero sakuna na kahit sino sa atin ay hindi kayang labanan ng ganong kadali lang. Ako sawang-sawa na ako. Mayroon ka nagbudot sa napunta na sa Senado Pero, Kuya Will, mali ang pagsabi mo dito kung paano mo dinedefend ang mga artista. Dapat lang laitin ang mga artista. Kasi dinaan lang nila lahat naman lagi sa puso. Kailangan mo ng utak. Kailangan mo ng utak sa puso mo. Tao, ang paggagawa ng kawalangyaan.
Nasa sayo kung magnanakaw ka. Wala po sa isip ko yan. Ito ang programa nagbibigay dito, lugi ka pa. Sa totoo lang. Pero dahil masaya ako, Iba ang programa, iba ang isang senatorial run. Hindi mo to show. Show to ng lahat ng tao. Buhay nila ang kapalit. Pagkatapos ng show mo ng alas 6, alas 8, kung ano mga oras na tatapos ang wawawin, tapos na ang programa mo. Tapos na yung kung ano man ang mga inaabot mo. Sa Senado, pag nagbano ka ng batas, ito ay pwede makaapekto ng panghabang buhay ng mga taong tatamaan nito. nakikita ko lahat ng kababayan namin, nakangiti, masaya. At ang pinaka-importante, may haplos kami ng pangbabanso. Kaya masaya ang mga tao sa programa mo kasi binibigyan mo sila ng pera. Diba? Kahit sino naman eh. Pero hindi dahil doon, yun ang kanyang sagot para sa kanila. Tuloy-tuloy tayo. At syempre, okay? Sasayaw-sayawan lang ako. Meron ding bagay sa tabi nito. Kuya Will! Ewan ko, hindi maganda yung sagot sa Kuya Will. So bakit siya tatakbo? Sobrang parang, gusto ko ano magagawa yun, di ba? Hindi ko ramdam ang kanyang puso rito. Hindi na magnanakaw yan kasi mayaman eh. Hindi naman yun ang tinatanong eh. Ang tanong doon, kaya ba nilang hindi mauto ng mga korap na sa Senado? Oo, mabait yan, hindi naman magnanakaw yan. Oo nga, pero pagpapasahan siya ng batas, ano na mga opinion, kung tanga ka at may puro puso ka lang, mauuto ka ng mga taong kaya hindi natatanggal sa pagiging korap nila sa Senado kasi hindi sila na mas nauutakan ng mga may puso. Alam ko kahit ako hindi ko magagawa yun. Kailangan ng mga taong mas magagaling talaga, mga master ng batas, mga masinsin sa batas na within the fine print, the fine print, yung mga gano'n. Pero yung ganitong pupusuin mo lang, narinig na namin yan at hindi na pa kami nabilib. So doon tayo sa balita, kaya kayo pasensya na kung minadali ko editing dito dahil balita kailangan natin ilabas agad. Ako nga uli si Mocha Frappuccino. Kung gustuhan nyo ating balita kaya ngayon, huwag nyo tayo like, share sa mga bunker nyo ng friends. Huwag nyo kalimutan subscribe. Mocha Frappuccino, mamahalang.